Yo mga youths, cooking show sa atong ate Krano. Bali atong putahe ron bulkachong tambas ang over ba. Maog shout out sa mga taga Wadab dira. Lumilipad pala ako mintras nagaantay ako na malana yung buto-buto kasi aadto ako ng Pinas para mangumpra ng suka tuyo. Tamang-tama kakarenew lang na ako ng lisensya ko sa Capiz kaya sarap ng lupad ko niyan. O diba sarap ng pagka-landing kaya kayo pag nakita ko nyo na palupad-lupad magbabay lang kayo kasi bababayin ko rin kayo. At dahil nalalana yung bukog matik binutang ko agad sa pressure cooker para ma-pressure siya. Pag na-pressure na siya syempre huhumok yan. Pag may plano kayo bumili ng pressure cooker, dapat parehas nito kasi 1 second lang huhumok agad yung pinapahumok nyo. Wow! At dahil ready na yung bukog natin, andamin natin agad yung lamas. Pag naandam na yung lamas, gisahin yun na. Huwag na kayo mag-aantay na sabihan pa kayo na igisa yung lamas nyo. Kayo rin, kamoray magugutom, di man ako. Pag nagisa nyo na ang lamas, ibubutang nyo agad yung sabaw na pinabukalan nyo ganiha. Sabay butang sa mga bukog para kamumubaskog. Siyempre, pagkatapos nyo ibutang yung bukog, inyuhan ang i-arrange para later on matatakluban nyo yan. Pag na-arrange nyo na, ibubutang nyo agad yung mga tanglad kahit ano pang mga pang-aroma yung gusto nyong ibutang dyan. Pagkataklob nyo, buksan nyo agad pag nabukal-bukal na siya para malagay na yung pampakulay ng ating buhay. Aswete para pampaswerte. Apila na lang pag turmeric para ang mata mo, Derek. Dayon kailangan ukayunin mo yan ng clockwise para sureball lalabas talaga yung lami. Kaya pag nabaliktad mo yan ng pag-ukay, baliktad din ang ikot ng sabaw niyan. Pag naluto na, lagyan nyo agad ng dahunan ng dandahan para yung ulam sarap pagmasdan. Wow! Mao na lagi na akong giingon lagi, paksit bilbil yun lagi ni. Ahak ako may galuto di sa diha, anong galaway naman noon ko oy. Gidaw be, unang kagat, kalame!